wabarakatuh. Sa Panginoon kanisi ko Allah sumano salang makalilintad na kapipiyag ginawa. Na batano din umambagyan sa dunia na sampay ko na isalungan na maure. Sa agyang kay ko nakunigyo sa ina makapunggulan lang ko na isa na nagagaw na pananadam. Mabalabal siyang kung iso di kang ginaway na mabutugto niya na suka isa sa ubang sa indaranaw. Sa gikonsuan nga karalaman ni Fingaran yan sa edena so putre pindarida ya ba yung mamantia. Saging kay ko na mga idida na siya ka na diipili lang nagudi ko kurmat saging kay pagriyakan na ida na supaw din sa Happy Saudi Group. Kagipan to niya na isarong bunulada ka na natin kumambusawa nga. Na dia kena kesok ipu magululaw la anak na kumay dida kana napturutop ni ron sulikang giginawa kamayang binanip man ang mga ulama ya budak kalmay sa sila na upaawing nasukad ng tanom yang adon sa katay na po makiniginiyo sa tutangkay ni Ibu sa sudi sa pakanundang kanon sa salamakan sa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
เอาเพื่อมันเอาทง